Paglilinis at pagpipintura sa mga nicho, puspusan ang isinasagawa sa mga sementeryo sa Lawag City. May ulat si Claire Lacanilaw. Puspusan ng paglilinis sa mga nicho sa Lawag City Catholic Cemetery. Kabi-kabilaan ng pagpipintura sa mga puntod. Si uncle ko po ang nagpintura. Tapos kami na lang po magle-lettering para menos po sa gastos. 29 kami pumunta maglinis. Nagtanggal ng mga damo-damo. Ay, magpalinis kami ng pansyon. Was na, ang dami ng tao. Oo, kaya ngayon na nagpapalinis na kami, ma'am. Ayon sa caretaker ng sementeryo, dagsa ng mga tao sa sementeryo. Madaragdagan pa ang bilang ng mga dadalaw sa sementeryo bukas na araw ng undas. Malinis na ho na nadalos na linis na namin. Kaya meron pang ibang hindi nakalinis, kaya ganyang nila, tsura nila. Kaya pag may naghahanap sa akin, papalinis ko rin. Samantala, tiniyak ng Ilocos Norte Police ang kahandaan sa pagunita ng Undas 2023. Maaga nang pumunta sa sementeryo ang 42 anyos na si Derek Bautista upang dalawin ang kanyang yumaong mahal sa buhay sa simbahan na Basit Cemetery sa Vigan City. Siyempre, binibisita at saka pinipinturahan yung mga puntod. Baka marami ng tao, mahirap na magipagsiksikan. May ilang nicho na sira na dahil sa kalumaan. May mga ilang puntod na ilang dekada na rin napabayaan. Trabaho din namin na linisan yung mga yun, pero hindi namin trabaho na i-renovate yun. Pero nasa sa mga kamag-anak na lang nila kung gusto nilang iparenovate na balikan dito. Inaasang aabot sa 5,000 ang dadagsa sa undas. Samantala, maaga nang pumesto ang mga emergency responders sa Lingsat Public Cemetery sa San Fernando City, La Union. Bagamat hindi pa ito dinadagsa ng mga bisita, naglagay na ng emergency booth ang BFP at Philippine Red Cross sa lugar upang masigurong mabilis ang kanilang pagresponde. Paalala ng mga otoridad na magdala ng payong at uminom ng maraming tubig kapag bibisita sa sementeryo upang makaiwas sa pagtaas ng presyon dahil sa mainit na panahon. Ma-ensure namin yung safety ng pagpunta ng mga bisita at saka bibisita sa mga puntod ng kanilang minamahal dito sa Lingsat. Claire Lacanilaw, 1 North Central Luzon.